Ayan, lamig na naman ang hangin, parang uulan. Uulan din na naman kami. So nakakaramdam ng antok kasi ang oras ay mag alas 10 na. So umalis kami kagabi ng alas 12 ng gabi. So mag alas 10 na ngayon ng umaga. So nakakaramdam na lahat ng antok mula Quezon City hanggang dito sa Camarines Norte. So nandito na kami sa Labon. Destination namin is sa Mercedes, Camarines Norte. So malaylayo pa. Dito sa maps ay ano pa daw, 40 kilometer. Baka lagpas pa kasi sa may bungad pa lang itong nakamaps. Medyo mabagal ang takbuhan dito ng mga kasama ko. Sinakaramdaman doon sila ng antok. So lalay lang tayo dito sa likod. Dito lang tayo sa likod. Yung bang mga kasama namin na mabibilis nandun na sa unahan. Nalalayan ko lang itong mga nasa likod na medyo mabagal tsaka nakakaramdam ng antok. Tayo hindi naman tayo nakakaramdam ng antok kasi pusanin naman tayo sa gabi na nagbabiyahe. Sila hindi sila sanay sa gabi na nagpupuyat. Naantok na talaga sila. Yun o, may ulan. Sana wag abutin kami ng malakas na ulan na naman. Kaputi na naman talaga mangyayari nito. Magiging ano na naman kami, Kaputi Riders. Kaming ano lang dito sa likod, 5. Dalawang naka Nmax, dalawang naka Click, saka isa kong Honda Beat. May isa pa pala, 6 pala kami, naka Mio 125.